During your job interview, tinanong ka ng job interviewer, "What is your edge among other applicants?" Ano ang isasagot mo? Hi, ako nga pala si Daw, and welcome to another series of Usapang Trabaho. Ang interview question na ating pag-uusapan ngayon ay kagaya din ng mga interview questions na "What makes you different from other applicants?" What makes you stand out from other applicants? What makes you unique? And of course, why should we hire you? Pare-pareho lang po ang mga tanong na ito, kaya get ready at ating pag-usapan ang interview question for the day, What is your edge among other applicants? Ang interview question na ito ay request ni at mama mo 6227. Ayan, so thank you idol sa iyong comment. Narito na po ang iyong request. By the way, bakit nga ba tinatanong ng mga job interviewers ang interview question na ito? Dahil syempre, gusto nilang makahanap ng aplikante na mag-fit sa posisyon na hinahanap nila. Tandaan natin na kapag nataon na marami kayong applicants na nag-aagawan sa isang posisyon, make sure na ang dapat na magiging sagot mo ay ang pinakamaganda o di kaya tatatak sa isipan ng mga hiring managers. Dapat ang aim mo ay ikaw ang umangat sa mga kapwa mo aplikante dahil ang tanong, what is your edge among other applicants? Or, ano ang lamang mo sa iba pang mga aplikante? Natural lang na hindi natin alam kung ano nga ba ang lamang natin sa kapwa nating mga aplikante. Kaya ang kaya lang natin gawin ay kailangan nating mapa-impress ang ating hiring managers based sa galing natin sa pagsagot sa katanungang ito. Question, paano nga ba natin ito sasagutin? Tandaan lang po natin ang four letters. C, R A S. C for character, R for requirements and qualifications, A for achievements and accomplishments, S for strength and skills. Unahin lang po natin ang letter C or character. Ang pinakauna sa lahat ay ang character. Kailangang maipakita mo sa interviewer mo na maganda ang character mo. Yung hindi ka mayabang, hindi ka maangas, or sabihin na natin iparamdam mo pa din na nandun yung pagiging humble mo. Dahil minsan, may mga employers na mas gugustuhin nilang i-hire yung empleyado or yung aplikante na mas lamang ang karakter kaysa sa skills or mas gusto nila yung humble kaysa sa masyadong mayabang sa interview pa lang. Kasi marami kang experience at skills tapos sinagot mo ang edge ko po sa kanila sir ay meron na po akong 10 taong experience kaya alam ko po na mas lamang po ako kesa sa kanila. Yung mga ganun. Tapos, di mo alam, yung sumunod pala e eh, 15 years na pala. So doon, talo ka na. Pero at least, if ginandahan mo ang iyong sagot, mas naging maayos ang pagka-deliver mo ng iyong sagot. Kahit mas kondi pa ang iyong experience, mas gusto kanila dahil nakitaan kanila ng magandang character, sa interview pa lang. So again, ang pinakaunang letter na ating tatandaan, letter C or character. Okay, next letter, R requirements and qualification. Gaya ng nasabi ko sa iba pa po nating mga tutorials, kailangan nating kunin ang job requirements and qualification na naka-advertise mismo sa job hiring post ng company na ina-applyan mo. Yung nakadikit mismo sa harap ng building or yung nakapost sa kanilang social media or websites. ba diba kapag mag apply tayo, magja-job hunting, mapapansin mo dun sa harap ng kanilang building na may nakapost, nakadikit na papel. ba diba? So, nandun yung mga uh, job hiring post. Okay. So, for example, Our company or company ABC is looking for an applicant tapos naka enumerate sa baba yung job requirements or qualifications. For example, male or female, 21 to 40 years old, graduate of, or with two years' experience of, or knowledgeable in this kind of machine or software, etc. Applicants with the following skills, etc., with leadership skills, and so on. Ito po yung halimbawa ng job requirements and qualification. So again, i-review po natin yan at kunin lang natin yung mga qualification na meron po tayo. Kung tugma ba ang taglay mo sa hinahanap nila. Next letter, letter A for achievements or accomplishments. Mag-isip ka, maghanda ka ng mga naging achievements mo before noong nag-aaral ka pa. For example, fresh graduate ka. Or if may mga naging achievements ka or yung mga naging accomplishments mo sa dati mong naging trabaho na related sa ina-applyan mo ngayong position. Halimbawa, nung nag-aaral ka pa lang ay nanalo ka sa advertising competition, pwede mo itong gamitin or pwede mo itong i during your job interview. If, if ha, ah, may if, if ang ina-applyan mong position ay in line sa uh, advertising din or tungkol sa marketing. Yun kapag fresh graduate ka, no, yung mga naging uh, achievements mo or yung mga naging accomplishments mo during your school days. Pero kapag ikaw ay may mga work experience naman na, kapag ikaw ay naging uh, best employee halimbawa, or naging team leader ka na sa dati mong naging uh, trabaho, pwede po natin niyang gamitin, isagot as your achievements or accomplishments. Okay, makakatulong po ito as your edge among other applicants. Next letter. S. Skills or strength. Tugma ba ang skills na hanap nila? Taglay mo ba ang unique skills na ito? Or fit ba ang position mo sa hinahanap nila? Okay, so tandaan po natin yan. Ang letter C, R, A, S ay ang gagamitin nating sagot sa interview question na ito. Maaring hindi nga natin alam kung lamang ka nga ba sa iba pang mga aplikante. Pero at least, may bala ka at masasagot mo ng maganda ang tanong na ito. Again, CRAS, C-R-A-S, or Character, Requirements and Qualification, Achievements or Accomplishments, and of course, Strength and Skills. Para po mas makatulong narito ang concrete example sa pagsagot sa interview question na What is your edge among other applicants? Sir, I believe na may kanya-kanya po kaming skills, experiences, and qualifications na maaaring makapag-contribute ng maganda sa inyong company. Pero confident po ako na i-share sa inyo that with my 10 years work experience sa fine dining restaurant, alam ko po na may daladala na po akong knowledge and the ideas na maaari ko pong i-apply for the betterment of your company. And hopefully, I could also share and train sa mga magiging bagong team member. Katunayan nga po sir, naging team leader na din po ako sa dati kong company na pinagtrabahuan dahil nakitaan po ako ng leadership skills at isa po yon sa mga naging best experience ko during my previous job. So, i-review po natin ang ating naging sagot. Tandaan lang po natin ha, ah, ang letter C, R, A, S or CRAS, character. Naging maayos nga ba ang paraan ng pagkasagot mo? Hindi ba naging sound na mayabang? Letter R, requirements and qualification. So, nabanggit natin ang tungkol sa 10 years of work experience sa fine dining dahil yun yung nakalagay sa kanilang uh, job hiring post, di ba? Next, letter A, accomplishment and achievements. Nabanggit mo na naging team leader ka na dati. So, good point yon. Next, letter S, skills and strength. Nabanggit mo din na meron kang leadership skills. So, sa isang sagot, nabanggit mo lahat ng mga words na kailangan nating sabihin, ang points from CRAS na makakatulong para mabuo ang ating sagot sa interview question na ito. Na hindi na isasacrifice ang ating character. Hindi lumabas na mayabang yung pagkasagot mo. Okay, so yun lamang po sa araw na ito. Sana po ay nakatulong ang ating tutorial for the day. So para po sa mga kaibigan natin dyan na naghahanap ng trabaho or nagbabalak na mag-apply. Sana po ay i-review po ninyo ang aking playlist, usapang trabaho, doon po ay makikita po ninyo ang iba't ibang mga interview questions. Meron po tayong mga tips and examples po dyan na for sure makakatulong sa inyong job application. Again, yun lamang po sa araw na ito. My name is Daw. Thank you for watching.